tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Marco. Isa po akong simpleng empleyado, 38 years old, may asawa at isang anak. Napasulat po ako para humingi ng payo. Hindi ko na po kasi alam kung paano ako kakawala sa sitwasyon ko ngayon. Maayos naman po ang buhay naming mag-asawa noong nagsimula kaming bumuo ng pamilya. Hindi naman masasabing marangya, pero sapat. May trabaho ako sa isang kilalang kumpanya kaya may konting ipon. Nakakabili pa kami ng mga simpleng luho paminsan-minsan. Nabago ang lahat nang magdesisyon ang misis ko na mag-resign sa trabaho. Pagod na daw siya kaya gusto niyang subukang magnegosyo. Bilang asawa, sinuportahan ko. Ayoko namang hadlangan ang pangarap niya. Nag-loan ako sa kumpanya para sa panimulang puhunan. Hindi maliit na halaga pero dahil naniwala akong may potensyal ang bubuksang negosyo, wala akong pagdududa. Nagbukas kami ng maliit na cafe. Aesthetic at Instagrammable kaya pagsiset up pa lang ng pwesto, wipe out na yung niloan ko. Mabuti na lang at malaki-laki na din yung ipon namin sa bangko. Yun ang ginamit namin pambili ng stocks at pampasweldo sa tao. Maliit ang naging kita, taliwas sa inaasahan namin. Di hamak na mas malaki ang araw-araw na gastos kumpara sa benta kaya wala pang 3 buwan, napilitan kaming magsara. Kahit nalugi ng malaki sa negosyo, patuloy kaming nabuhay sa nakasanayan naming ginhawa. Ang misis ko kasi sanay sa spa, sa shopping at sa gala. Mahilig siya sa magagarang damit, branded na sapatos, bags at mamahaling skincare. Mahilig din naman ako sa mga bagay na mamahalin, kaya hindi ko naman siya masisisi. Masarap din naman kasing maranasan yung may maipagmamalaki. Yun bang pakiramdam mo na kahit papaano, hindi ka nahuhuli sa uso? Kaya kahit kapos, pinipilit. Mabuti na lang at hindi lang iisa ang credit card ko. Hindi ko napansin ang mga konting luho kapag pinagsama-sama nagiging dambuhalang utang. Nagsimula akong mangutang sa mga kaibigan, kakilala at dating kaopisina. Umuutang ako para ipambayad sa utang na kailangan ng bayaran. Tapal system, sabi nga nila. Ganito ang naging sistema hanggang sa isang araw, ginising ako ng isang masaklap na katotohanan. Milyonaryo na ako. Yun nga lang, hindi sa ipon, kundi sa utang. Madalas iniisip ko pa din kung paano ako nakarating sa sitwasyon ko ngayon. Ang tanong, papaano po kaya ako makakaahon? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Marco.
Bali, magkano na? 2.5 plus... Ano yung kinocompute yung mo? consultation fee natin. 2.5 plus ano ba? Medyo mabigat to Tsaka Kasi, yung emotions ko mai-involve. Magkakaroon ako ng hormonal imbalance. Tama. Magdadagdag ako ng mga gamot. So, Ayan. 2.5 Ako din, baka magpalpitate din ako. magpalpitate ka, yung gamot mo. Gamot ko. Mga blood, ba? Thicker o thinner? Yung blood thinner. Baka magsara yung... yung aorta. Tapos, syempre, mga ganitong bagay, pagkatapos magugutom tayo. Yan, oo. Pero, tapos kailangan natin sugar rush. Oo, bigyan natin ng discount din ng magkano ilang percent ba yung discount mo? 2%. Ayan, oo. Ikaw? Less 2%. Sige, pwede na yan. Pwede na. Less So, 2%. mag-start tayo 100,000. Less 2%. Nakakaloka, no? Pero kung tutusin talaga, kung nagpapabayad ng mga nagbibigay ng advice at yung mga nagpapatawa, siguro po mayaman na kami. Tama. Ay nako, alam mo, kapag kasi iniisip natin ang mga problema natin ng sabay-sabay, mahirap talaga siyang solusyonan. Ayan. Ako, pagka nakakaramdam ako ng pagka-overwhelm sa mga nangyayari sa buhay, ang ginagawa ko, pinapaalala ko lang na the future hasn't arrived. Correct. Oo, di ko alam kung tama ba yun or paminsan kasi in-overthink ko yung future eh. Nagkakaroon ako ng future phobia. Ano mangyayari kapag kaganito? Ano mangyayari kapag kaganyan? Pero in the first place, hindi pa po dumadating yung future. Hindi ka nga sure kung makakauwi ka ng bahay mamaya. Hindi naman sa nananakot, di ba? Pero hindi talaga tayo sure of what's going to happen. So ako ang lagi kong take dyan, if it's overwhelming, one day at a time lang. Correct. Let's take each day at a time. So, ngayong araw na lang muna. Ayan. Ngayon. So, ngayong araw na to, ano ang facts dito sa case ng ating Ang problema kasi talaga dito, financial. Yan, financial. So, the fact is, milyonaryo na siya, hindi sa ipon, kundi sa utang. Yan. So, ang tanong niya ngayon, papaano ba ako makakaahon? Ayan. Kami nga, hindi kami milyonaryo eh. Kami nga, hindi kami nakaahon pa. Hanggang ngayon, lubog pa rin kami. Sa true. Tama ba yung tinanungan mo? Tapos kami pa itatanungan mo, para kang nagtanong sa taong bungal kung paano magkakaroon ng diretsyong ipin. Charot! Kaya ako sinabing taking one day at a time, di ba? And yung sinasabi nating one day at a time, it also goes for yung finances, one at a time. So, kung sa tingin mo wala talaga, kasi di ba ano yung ginagawa niya? Tapal system. Mangungutang sa iba para bayaran yung utang na kailangan ng bayaran. Ako, malulubog ka talaga dyan. Correct. Marami akong, hindi naman marami, may mga kakilala din akong ganyan na, yun yung dahilan, na nalubog na sila sa interest, nalubog na sila sa lahat. Yan. Hindi kasi talaga siya solusyon eh. Kumbaga, yung mangutang ulit. Nandun ka pa rin sa cycle ng utang. Ang importante kasi, ang turo sa akin dati ng isang ekonomista na lumabas ka sa utang. Hindi kasi solusyon yung mangungutang ka para magbayad ng utang. So, hindi pa, so paano nga daw ang gagawin? So unang-una, isa sa mga posible na ito personal experience, mag-liquidate ka ng assets. Ayan. Kagaya sa amin na dahil sa laki ng utang namin, dahil na nahulog nga din sa problema yung negosyo, no choice, hindi mo siya pwedeng takasan eh. Kasi mawawalan ka ng peace of mind. So dumating kami to the point na binenta namin yung bahay namin. Ayan. Mabigat siya pero makakatulong siya ng malaki para mabawasan yung utang. Hindi ko naman sinasabi magbenta ka ng bahay. Kung anong assets na meron ka, di ba? Nabanggit niya naman na mahilig sila sa mga mamahaling gamit. O baka nakatenga lang yung mga mamahaling gamit. Hindi, tsaka at this point, yung mamahalin mong bag o kaya yung mga branded mong ng mababa, yung presyong Divisoria. Alam mo, hindi talaga tayo makakatulong. Alam mo kung kanino natin papabenta yung mga branded na gamit. Kanino, ayan. Ito sa may kilala kami po. May kakilala po kami. Nako, kutis pa lang talaga namang mauutangan mo na. Tama naman. Unahin na natin, Ma'am Goya Magno. Ayan. Ito talaga. Galawan pa lang. Daming connection talaga to. Daming connection. Ma'am Goya, shout out sa'yo. At ito yung mga matitindi niyang connection. Ito, idol ko to, pogi nito eh. Ayan, si Boss Wendell Labre. Ayan. Ito pa. Sino pa? Ito, idol ko rin din to. Si Justin na Amihan. Member
ng ano yan, ng di ba, yung amihan. Yung sangre. Di ba? Basta, ang alam ko kasing amihan, dance troupe. Tapos, shoutout na din natin si Arvin Baguio. Ayan, mga kaibigan natin yan mula sa Bayad Center. Di ba? Kaya sakto, magbayad ka ng utang Ayan, mo. correct. Sa pamamagitan ng Bayad Center. Ganon. Unti-unti mo nang isolve ang mga problema mo, magbayad ka na. Ayan. Hello mga nasa Tacloban sila actually ngayon. Shoutout na rin natin si Ivan at si Lucel Seta of DYTM Tacloban. Yan. Hello po sa inyo sa mga Tacloban. Shoutout. Baka daw po pwedeng mangutang ito pong nag-message po sa amin, 'di ba? Hindi, joke lang, hindi yan hindi natin uutangan, hindi natin bibigyan ng problema yung mga binati natin. Pero shoutout po sa inyo. Ayan. So yun, balik tayo doon, liquidate ng assets. Ng assets. So tama, may nabanggit si Diego na na mga part nitong Bornay na sinabi nyo kanina, mahilig kayo sa mga branded na sapatos, may mga luho kayo na mga nabibili, ganyan. Alam mo, 'di ba, sabi mo nga kanina, hindi mo na notice na yung maliliit na luho naging dambuhalang utang. Correct. Ganon din 'yon pag nagbenta ka ng mga gamit. Akala mo lang maliliit kasi paisa-isa, pero pag pinagsama-sama, malaki din 'yan. At makakabawas din 'yan. Isa pa sa pwede mong gawin, siguro change of lifestyle. Ayan, wala na munang spa. Wala na munang... Doon ka na lang sa tag 300. Correct. Uy, pwede naman na may mga magagaling Tsaka pwede nang yung siko ng asawa mo, yun na muna pandurog. Hindi nakakatulong naman yun. Tama. Tsaka hot compress na lang muna. Correct. Ganon. Ay, naubos na yung oras. Ay, nabitin tayo. 1:39 na!